Bagong pag-asa para sa 26 na pamilya. Tumanggap ng livelihood assistance ang 26 na magulang na mga nailigtas na child laborer sa lungsod ng San Fernando matapos silang sumailalim sa Entrepreneurial Development Training ng Department of Labor and Employment o DOLE. Personal silang bumisita kay Mayor Vilma Caluwag nitong July 8 sa Executive Building upang magpasalamat sa tulong na ipinagkaloob ng city government. Sa pagtutulungan ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO, City Investment Promotion and Public Employment Services Office at DOLE, nabigyan ng mga benepisyaryo ng starter livelihood packages tulad ng sari-sari store, bigasan, burger vending at iba pang maliliit na food business. Hinikayat ni Caluwag ang mga magulang na palaguin ang kanilang kabuhayan at tiyaking mapoprotektahan ang kanilang mga anak laban sa child labor upang makapagpatuloy ang mga ito sa pag-aaral. Nagpasalamat naman ang mga magulang sa city government at mga partner agencies at nangakong hindi na nila hahayaang mapasailalim muli sa child labor ang kanilang mga anak. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Totoo, King Balen Susuyo.